Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Bagong coach ni Boy Tapang, 4 times world boxing champion pala. Sino kaya ito? Kilalanin. Mula kay Ting Bisaya ay mas pinaigting pa at mas mabusising hinahasa ang pagsasanay ni Boy Tapang para sa darating na laban. This blinded fight battle na hindi natin alam kung sino nga ba ang makakabangga ni Boy Tapang. Ngunit isang malaking palaisipan kung sino nga ba ang coach ni Boy Tapang ngayon at gaano nga ba ito kagaling. Well, ito ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay JR Vlog, Romar John Banico, Mount John TV, Kat K TV, at Mr. Forrest Vlog. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo! Habang puspusan ng pag-iinsayo ni Boy Tapang ay may isang makabuluhang dapat pag-usapan. Kung sino nga ba ang misteryosong coach ni Boy Tapang? Ang simple pero may dating. Sa unang kita mo pa lang ay hindi mo iisipin na isang bigating boksingero pala ang may hawak kay Boy Tapang. O kung hindi ka boxing fans ay hindi mo talaga ito makikilala. Sino kaya ito? Well, siya lang naman si Donnie Liboon Nietes. Ipinanganak noong Mayo 12, 1982. Isang propesyonal na boksingero. Siya ay isang kampiyon sa buong mundo sa 4 na weight class at dating hawak ang WBO mini-flyweight title mula 2017 hanggang 2011. Siya rin ang title ng WBO at daring magazine junior-flyweight sa pagitan ng 2011 at 2016. Isa ding IBF flyweight title mula 2017 hanggang 2018 at hawak niya rin ang titulo ng WBO junior bantamweight mula 2018 hanggang 2019. Isa siya sa pinakamatagal na naghari sa mundo ng Pilipinong boksingero. Nadaig pa noong 2014 ang record na itinakda noong 1967 ni Indigay na Boxing Hall of Fame na si Gabriel Elorde. Isa sa unang fighter ng Asia na may world title kasama ang kapwa Pilipino na boksingero na si Manny Pacquiao at Nonito Donaire. Kaya naman isang kahanga-hanga ang coach ngayon ni Boy Tapang dahil siguradong tayong hindi ito lalaban ng hindi sigurado. Kung dati ay naipanalo ni Ting Bisaya ang pagkukush niya kay Boy Tapang, sigurado naman ay mas maipapanalo ni Donnie Nietes ang pagkukush niya kay Boy Tapang dahil may experience na ito pagdating sa iba't ibang klase ng mga kalaban. Kung hindi nyo maitatanong mga idol, si Donnie Nietes lang naman ay may 49 boxing fights sa ring at 43 dito ay naipanalo niya. 23 naman ang napanockout nito at isa ang talo, 5 naman ang patas. Mapapawaw ka na lang talaga mga idol dahil ang simpleng coach ni Boy Tapang ngayon ay isa palang halimaw pagdating sa ring. Panoorin natin ang mga highlights video ni Coach Donnie Nietes.
has stopped. Short right hand from Nietes right on the button. Now the between rounds clock is going to roll again. But now Nietes has a sitting duck. Questionable for the California Commission. Come to me. Come to me. His corners allow him to continue. His legs are not obeying his everybody, and now somebody in the end. So Nietes knows that Reveco's hurt, so now you start to see him put some power behind those punches. Goes to the body with both hands and tries to finish up top. And Reveco's done. He's finished. Weight Championship, 108 pounds. Nakadalawa. Pinipilit pa rin ni skill level, ano? Oh, iba. Ganda nga eh. Oh, big left. Right hand. Final 10 seconds. Oh, he's down. He's about to Ronnie. He is down. Good challenge. It's over. Oh, big left. Right hand. Final 10 seconds. Oh, he's down. And he's done. He is down. Mukhang hindi siya matayo. Anong masasabi nyo mga idol matapos nyo mapanood ang dating laban ng ating coach na si Donnie Ahas? Maa-apply kaya ito ni Boy Tapang ang bagsik at galing ng ating coach? Mas magiging maganda pa ba ang darating na performance battle ni Boy Tapang? Maipapanalo kaya ni Boy Tapang ang darating na laban? Mag-comment lang. Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwede makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!